kabila po ng mga kinakaharap na issue ng ating bansa po ngayon? Ano po mensahe niyo sa mga Pilipino? Siguro doon na lang tayo sa side na makakaganda na lang sa lahat ng Pilipino. Hindi yung it's either maging middle na lang tayo sa lahat ng issues na nangyayari sa ating ngayon sa Pilipinas. Dapat hindi sila mag-aaway para wala yung mga nangyayaring ganyan na sigalot. Yun kasi nangyayari kaya nakakagulo yung mga nagpoprotesta. Ganon. Dapat na lang sana dapat may pagkakaisa para hindi sila mag-away-away. Makuan yung mga kwan para makuan yung mga kurap. Tama lang sa kanila kung korupsyon sila. Bago na kayo. Yun lang. Wala. Maganda ngayon, dapat masaya, tapos lahat tayo yung maggas. Sa mga ganyang sitwasyon, dapat yung mga nag-aaway-aaway na yan, wag nang ibalik sila lahat. Bago ang dapat. Pangit yung ganyan, parang iniidolo na tuloy ng mga kabataan eh. Kaya kung maaari lang sana, yung mga butante, wag nang ibuto yung mga nag-aaway-aaway na yan. Palitan lahat para doon naman natin masubukan kung paano sila maging responsibilidad sa ating bayan o sa ating bansa. Maganda ngayon yan, pagka itituwid nila para maganda, ibabalik yung dati, para may balik yung dati, para hindi magkagulo. IFM News.